Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome po sa aking channel. Kung kayo bago pa lang na nakapanood sa aking video, please subscribe and click the notification bell sa baba para ma-alarm kayo kung may mga bago akong video na i-upload. So ngayon ay ipapakita ko sa inyo kung paano mag-apply ng pintura sa flooring gamit ang Acreex rubberized floor paint, product ng Davis Paints Company. So tara! Kunting paalala lang po, bago tayo magsimula mga igan, ang Acreex rubberized floor paint ay mayroong naka-indicate na self-primer, meaning pwede na direkta i-apply na walang primer. Pero ang ginawa namin dito ay in-applyan pa rin namin ng primer para mas lalo pang tumibay. So sa pag-apply ng epoxy primer, make sure na malinis ang ating floor area at walang mga anumang dumi o alikabok. One eternity later. So pagkatapos ng 5 oras, pero mas maganda mga igan kung i-overnight natin patuyuin ang ating epoxy primer para maka-assure tayo na tuyong-tuyo na. So next natin na gagawin ay mag-apply na tayo ng Acreex floor paint. I-mix lang natin ng mabuti. So kapag malapot, pwede natin dagdagan ng Acreex reducent. So sa pag-apply ng Acreex floor paint, gagamit tayo ng roller paint number 7 or baby roller. Pwede din. Kayo nang bahala kung saan kayo komportable. And siyempre sa mga di matamaan ng roller paint, gagamit tayo ng paintbrush. And after 4 to 5 hours, i-recoat lang natin ang Acreex floor paint para sa ating final coating. So, ganun lang kadali mag-apply ng Acreex floor paint mga igan. And hanggang dito na lang. So, kung mayroon kayong mga katanungan, mag-comment lang kayo sa baba. And maraming salamat po sa panonood. I hope mayroon na kayong mga idea kung paano mag-apply ng pintura sa flooring gamit ang Acreex rubberized floor paint.